Police si Lieutenant Colonel Erickson Bulusan, the Commanding Officer ti 95 Infantry Battalion. Sir, umuna amin ni Bagarabi. Live katibong radyo lawag. Apo Colonel Bulusan, sir. Bombo Roger, na imbaga rabi tayo matamen ken kastamet kadigiti kailian tayo dita probinsya ti Ilocos Norte ken kastamet kadigiti kakadwa tayo dita Bombo radyo lawag na imbaga rabi tayo amin. Maraming salamat, sir. Talaga do di magpadpadaman kika kadagito yan. Diti kailan tayo, diti probinsya at Ilocos Norte. Sir, una sa lahat, matapos itong ni-declare ng insurgency free dyan sa probinsya po ng Isabela. Sa ngayon, sir, ano na po yung hagbang ng kasandaluhan dyan sa Isabela? Apo Colonel Bulusan. Well, Bombo Roger, after ng declaration nga itong probinsya ng Isabela as insurgency free, nalaman naman natin kung insurgency free ay talagang matagal na panahon na wala ng atrocities o kaya walang karahasan na ginawa ng CPP-NPA dito sa ating probinsya. So nagagalak po tayo at tuloy-tuloy pa rin yung ating isinasagawa na pagtulong sa ating mga kababayan dito sa probinsya ng Isabela. Alam mo, Bombo Roger, tayo po ay natutuwa sapagkat kung babalikan natin ang mga nakaraang taon, gaya ng nabanggit mo kanina, ay talagang kung binabanggit ang probinsya ng Isabela, kasama nga itong Cagayan Valley, itong lambak ng Cagayan, itong region to, ay alam naman natin na talagang sa mga nagdaang panahon ay na napakaraming mga karahasan ang isinagawa ng CPP-NPA dito, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Isabela. At tayo ngayon ay natutuwa, nagagalak, kasama natin na nagdiriwang ang ating mga kababayan dito sa probinsya ng Isabela sapagkat ito na nakamit na natin itong matagal nating inaasam na insurgency free na nga ang probinsya ng Isabela. At ito, Bombo Roger, ay hindi po ito nangyari nang dahil lamang po sa effort ng ating kasundaluhan, ng ating Philippine Army at ng kasama natin ng mga Philippine National Police, kundi ito po ay tinatawag natin na effort ng ating mga kababayan dito. Ang credit, Bombo Roger, ay binibigay natin sa ating mga kababayan. Dahil kung hindi nila kami tinulungan ay hindi po namin magagawa ang pagtatagumpay ng aming misyon. Ayun, okay. Sir, ilang taon or bago ni declare po ng white arrest or insurgency free dyan sa probinsya po ng Isabela, Apo Colonel? Bombo Roger, actually, nung nakaraang taon pa ay sinimulan na nga na lakarin ng ating pamunuan ng 502nd Infantry Brigade na gawing i-declare na nga na insurgency free. So nag-aantay lamang tayo ng tamang panahon noon, Bombo Roger, dahil meron kasing parameters, no, may mga requirements kasi bago ito i-adapt ng Provincial Peace and Order Council na ito ay pinamumunuhan ng ating Provincial Governor Rodito Albano. Ito yung nangyari. Kaya nung nakita nila na pasok na yung mga requirements na halos yung isang taon kasi, Bombo Roger, na wala nang galaw, wala nang atrocities, wala nang karahasan na ginawa ng NPA, ay ito yung naging pangunahing requirement para i-deklara ang ating probinsya ng Isabela na insurgency free. Okay. Pwede malaman, sir, kung sino yung kahuli-hulihan na sumuko or napasuko natin ng mga rebelde dyan sa Isabela, Apo Bulusan? Yes, Bombo Roger, meron tayong dalawa na nagbalik loob. Ito nga, actually, na-rescue natin ito. Mag-asawa ito, Bombo Roger. Mag-asawa ito. Ito yung sina Bailon. At isa naman si Mulan, no? Isang taga Cagayan, probinsya ng Cagayan, at isang taga Dibilacan, Isabela naman yung isa. At nung nakaraan naman ay naaresto ang isa naman na member ng NPA. So ito na yung pinakahuling mga pangyayari dito, Bombo Roger, bago ito na ideklara na insurgency. In fact, kung tutusin ay talagang lilima na lang yung NPA na wala pa dito sa area na ng Isabela
sabihin natin wala na sa area ng buong region to, ang mga limang ito, Bobo Roger. Itong mga limang ito, sir, buhay pa or nagpunta lang sila sa ibang probinsya or ibang region? Apo, Colonel. Tama po kayo, Bobo Roger. Nasa ibang probinsya lang, hindi lang namin muna mabanggit kasi actually namomonitor naman natin sila, kaya lang ang nangyari kasi ay meron silang isinama, no? Actually, ito nga yung pinagtataka namin dahil bakit sila nagsama ng bata at isang matanda, no? Actually, namomonitor natin sila. Ayaw lang natin silang lapitan. Gumagamit tayo ng pamamaraan para may parating sa kanila na hinihikayat na natin silang magbalik loob, Bobo Roger, kasi baka kasi pag linapitan namin at magkaroon ng putukan ay madamay itong mga sibilyan. Kaya yun naman yung ayaw namin na mangyari, Bobo Roger, kasi ipinagpapauna natin ang kapakanan ng ating mga mamamayan. Okay, yun kasi yung problema, sir. Baka madama yung mga bata. Okay. Sir, since maraming nagbalik loob, kung may datos tayo, ilan lahat po, sir, at anong benepisyo na yung naibigay po natin? Kasama po yung mga local government unit natin dyan, sir. So, ano na po yung benefits na nakuha nila mula sa gobyerno? Apo, Colonel. Yes, Bobo Roger. Actually, sa hanay po ng 502nd Brigade dito sa probinsya ng Isabela, no? Binabanggit ko kasi, Bobo Roger, yung 502nd Brigade kasi dati kasi 2 batalyon dito sa probinsya ng Isabela. Hanggang sa kami na lang ang natira dahil nga yung wala ng kalaban dito. So, effort ito ng aming brigade, ng 502nd Infantry Brigade na pinamumunuan ni Brigadier General Roderick Paralag. So, 46 lahat ang nagbalik loob, Bobo Roger. Mga regular na NPA dati ito, Bobo Roger. Ngayon, ito ang nakakatuwa, Bobo Roger, kasi kasabay ng pagdeklara na insurgency free ang Isabela noong December 10, ay inilaunch din ng provincial government ng Isabela. Katuwang nga tayo, tayong nasa 5th Infantry Division. In fact, nandun ang aming division commander noon, Major General Galiber Senieres, at nilaunch yung halfway house, Bobo Roger. Ang ibig sabihin nito ay temporary shelter ng mga nagbabalik loob. So, yung 2 nagbalik loob, Bobo Roger, nakinabang sila kaagad doon sa halfway house. Napakagandang mga bahay ito. Doon kasi ginagawa yung tinatawag nating deradicalization. Doon natin pinoproseso yung kanilang mga papel, doon na pinoproseso ng DSWD, Provincial Social Welfare, ang mga trainings nila, yung kanilang mga seminars, para tuluyan nilang i-prepare, tuluyan nating mai-prepare sila para sa pagbabalik sa pamayanan. So, kanina lang din, Bobo Roger, natutuwa tayo dahil tuloy-tuloy yung ibinibigay na suporta ng ating provincial government ng Isabela at naibigay na yung kanilang mga immediate assistance. Ito po kasi yung mga benepisyo, Bobo Roger, may immediate assistance from the social welfare at mga iba pa. Yung livelihood assistance, so sunod-sunod na yon, at yung firearm remuneration nila, at iba pang programa ng ating national government na nakahanda para sa mga nagbalik loob. So napakaganda, Bobo Roger. Actually, hindi lang naman yon ang talagang ibinibigay natin sa kanila ay yung kahandaan nila na magbalik sa pamayanan, sa mga komunidad. So pagbalik naman nila, pag alis nila dito sa halfway house, na ito ay tinatawag nating temporary shelter, Bobo Roger, ay bibigyan din sila ng ating pamahalaan ng kanilang pabahay ng bahay para doon sila tutuloy. Kasama nila doon yung kanilang mga mahal sa buhay at marami na ring mga nasa former level na nakatira doon, Bobo Roger. Okay. So, ibig sabihin itong halfway house, pansamantala muna habang ginagawa yung mga pabahay na ibibigay ng gobyerno sa kanila, itong mga former rebels po natin, sir. Tama ka, John, Bobo Roger. At yung halfway house kasi, doon natin pinoproseso yung kanilang inihahanda, paghahanda para. Inihahanda natin sila para prepared sila. Kasi napakatagal na panahon na kumilos sila sa loob ng NPA at hindi na nila alam kung ano itong nangyayari sa ating komunidad. Kaya kailangan natin silang i-prepare, Bobo Roger. Kasi mahirap na bitawan natin sila kaagad na hindi natin na i-prepare. Lalong-lalo na yung kanilang livelihood. Kumbaga, i-counseling, kumbaga, kung
yung mga dati na nagbalik loob, Apo Colonel. Tama yun, Bomb Roger. Kasama doon yung tinatawag nating na pagpapayo na isinasagawa ng mga dating mga FR na matagal nang nagbalik loob sa ating pamahalaan. Okay. Sir, pwede pong malaman kung ilang taon na yung mga nagbalik loob at ano yung pinakamatanda at yung pinakamabata, Apo Colonel? Yung isang pinakamatanda ay more than 60 years old na, Bomb Roger. At yung pinakabata, ito nga ay nakakalungkot dahil nga itong isa sa bagong nagbalik loob lang, ito si Gloria Bulan, itong si Mulan, ay nakakalungkot, Bomb Roger, dahil noong nirecruit siya, hinikayat siya ng CPP-NPA, ay 11 years old lamang siya noong, Bomb Roger. Kaya ngayon, umabot siya ng 7 taon, so 18 na siya ngayon, nung na-rescue natin sila, nung nagbalik loob na sila. So napakalungkot, Bomb Roger, dahil nasira yung kanilang kinabukasan. No? Yun po yung pangyayari na totoong nangyari dito sa area ng Isabela, doon sa mga nagsumapit doon sa CPP-NPA. Sana susunod na may interview ka namin, sir, makasama po natin itong pinakabatang nagbalik loob para mahikayatin na yung mga dati pa or may mga nare-recruit para malalaman ng mga kabataan natin kung ano talaga yung pinasok niya at kung bakit siya dyan umalis na dyan sa yung grupo niya dati, Apo Colonel. Sa Colonel, matanong ko lang, how about naman, kumusta naman pong monitoring po ng Armed Forces of the Philippines sa Cagayan, Apo Colonel? Ganon din, Bombo Roger. Actually, katatapos lang yung quarterly assessment namin kasi every quarter, nagkakaroon kami ng quarterly assessment. Actually, katatapos nga lang, ilang minuto lang, kaya nga hindi tayo natuloy kanina dahil simula kami ng umaga, quarterly assessment ng brigade. So yun yung napag-usapan namin. Talagang kung ano ang estado ng Isabela ngayon, ganon din na ang estado ng probinsya ng Cagayan, probinsya ng Nueva Vizcaya at ng Quirino. Na ito ay nasasakupan ng 502nd Infantry Brigade. So, napakagandang kaganapan ito, Bomb Roger. In fact, our brigade commander ay isinusulong na rin niya doon sa regional government, doon sa regional counterparts nila na maging ma-declare na rin ang buong region to as insurgency free. Ay sana, sir, kasi dito sa Ilocos Norte, matagal ng insurgency free. Sana sa Cagayan, sa Bela, parang mas sabi nga nila, parang wala nang makapigil kung saan sila pumupunta kung mga turista natin dito sa Northern Luzon, Apo Colonel. Totoo po, Bombo Roger, nabanggit mo yung turista. Yan ay isang napakagandang balita sa ating mga kababayan dahil alam naman natin kapag nakita natin na safe, secured yung isang lugar, ang kaakibat nito ay, ang kasunod nito ay ang development ng ekonomiya at yung pagdami ng turista sa isang lugar. Kasi alam naman natin na hindi sila pupunta sa isang lugar kung mayroon silang nababalitaan. Ganun yung mangyayari sa probinsya ng Isabela, Bombo Roger. Okay. Colonel, sir, ngayon matapos na declare ng insurgency free sa Isabela, then susunod din sa sana, susunod din next year itong Cagayan. Sa ngayon, ano na po yung hagbang ng ginagawa po ng kasandaluhan? Mas ano na ba? Mas dati pa rin, mas maigpit ang monitor po natin, lalo na ngayon kasi marami na nababalitaan, lalo na dyan sa part ng southern part kasi ang punterian na ngayon, yung mga kabataan. So, dito sa Northern Luzon, lalo dyan sa Isabela, Apo Bulasan, kumusta na po yung, pagkatapos ito, ano na yung hagbang ng kasandulan po natin, sir? Well, Bob Roger, kaklaruhin ko lang, no? Yung probinsya ng Cagayan ay naunang na-declare as insurgency free kaysa Isabela. So, ang susunod na isusulong natin ay yung buong region to. Actually, para officially ay insurgency free ang buong Isabela. Well, ang aming itinutuloy, Bob Roger, ay hindi po bibitaw ang Philippine Army. Hindi po aalis ang Philippine Army dito sa probinsya ng Isabela. Meron talagang mag-i-stay dito na unit. Hindi natin masasabi na yung Philippine Army, yung binabanggit ko, Bomb Roger, kasi ang isang batalyon naman, kagaya ng 95th Infantry Battalion, ay
minsan nililipat kami. Pero ang banggit ng ating division commander dito, Major General Gulliver Sinieres, ay hindi talaga aalis ang Philippine Army dito sa Isabela. Dahil nga, hindi natin pwedeng bitawan, Bombo Roger. Pagkatapos na nakuha na natin yung hinahangad natin na insurgency free, ay kailangan na tuloy-tuloy yung ating isasagawang collaboration sa ating mga kapwa nasa gobyerno, lalong-lalo na sa kapwa natin sa PNP at sa provincial government. Tuloy-tuloy pa rin. So magiging heavy yung aming civil military operations dito para tutulungan natin naman yung ating mga kababayan, partikular nga itong mga nasa liblib na lugar, Bombo Roger. Okay. Anyway, sir, maraming salamat and congratulations sa po Colonel Bulusan ng Philippine Army, lalo na yung mga at pati na rin yung mga iba pang law enforcement unit dyan sa Isabela. Kung meron ka pang idagdag, Apo Lieutenant Colonel Bulusan, lalo na ngayon, magpapasko na, New Year na, go ahead po, Apo Colonel Bulusan. Yes, Bombo Roger, kami po ay patuloy na nananawagan, lalong-lalo na dun sa 5 natitira pa na hinihikayat natin sila na magbalik loob. Hindi, alam naman nila, alam na namin kung saan sila. Alam naman nila kasi alam naman nila yung kapabilidad natin, yung intelligence capabilities natin. Hinihikayat na natin sila. Lalong-lalo na ngayon, sana bumalik na sila at para makita sila ng mga kamag-anak nila. At ulitin ko, magpapasalamat ako sa ating mga kababayan, sa ating provincial government ng Isabela, at sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, maging sa mga local government units na patuloy na tumutulong sa 95th Infantry Battalion. At ako po ay sumasaludo sa lahat ng ating mga kababayan dito. Ulitin ko na hindi po nakamit ng ating probinsya ng Isabela itong estado niya bilang insurgency free kung hindi po kayo ang nagtiyaga at nagtumulong sa amin dito sa aming mga pagtatagumpay ng aming misyon. Maraming salamat, Bombo Roger. Mabuhay po kayo dyan sa Bombo Radio Lawag. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, Lieutenant Colonel Erickson Bulusan, Philippine Army Commanding Officer, 95th Infantry